Hi, medyo advanced ulit yung pag-uusapan natin ngayon. Ito yung pag-uusapan natin, sidechain compression or tacking. Dito sa video na ito, i-demonstrate ko kung paano gumamit ng sidechain compression sa FL Studio 12. Pakinggan natin yung track na ipaprocess ko. Mag-pay attention kayo sa may low end, especially sa may kick area. Ngayon, nahirapan tayo marinig yung kick dahil merong 808. Merong clashing of frequencies dahil nag-aagawan sila sa space sa may low end. Ang solusyon ko dyan, sidechain compression. At inulit ko, hindi for beginners tong tutorial na ito. Ngayon sa kick, yung meaning ng sidechain, gagamit tayo ng signal para ma-trigger ang compressor. In this case, gusto natin marinig yung kick, so gusto natin ma-compress yung 808 every time the kick hits. Ngayon, click natin yung kick, then right-click natin sa instrument na gusto natin i-sidechain. In this case, 808 sa track number 10. Right-click and sidechain to this track. Ngayon, nasend na yung signal dito sa 808. Ngayon, sa 808, gagamit tayo ng compressor para ma-compress yung 808 para marinig natin na may clarity yung kick. So, ayan, sa fruit limiter, left-click natin yung compression or comp. Tapos sidechain, right-click, then click yung kick. Ito yung signal na ipaprocess natin. Pakinggan natin. Isolo natin yung dalawang instrument na ito para mas marinig natin na mas malinaw. Gusto ko yung ratio na 10:1 dahil ito yung ideal ratio ko for sidechaining. Tapos laro natin ng threshold hanggang sa ma-achieve natin yung sound na gusto natin ma-achieve. Yung mga violet, yung mga deeps, ito yung every time my kick hits, the 808 starts to compress. Siguro around -29 yung threshold. Tapos gusto ko ng medyo slow release. Around, laruin natin. Around 239. Fast attack para ma-compress agad yung 808. Ngayon maririnig na natin yung kick dahil na-compress yung 808. Ngayon pagmasdan mo yung volume ng 808 ngayon, pagmasdan mo yung walang limiter, walang sidechain, steady lang yung volume niya, walang compression na nangyayari. Pero observe mo kapag may sidechain. Nagkakaroon ng fluctuation sa volume every time the kick hits. Ibig sabihin, nako-compress yung signal using sidechain compression. Ngayon pakinggan natin sa entire track kung okay yung tunog niya. Narinig na natin ng kick, at the same time meron tayong 808. So in context, pakinggan natin ng buong track.